This is a Cinemagics production. General Trias, Cavites, Harmony. Salamat sa pag-imbita. Ngayon ay konektado na ang bawat tiradang pipinsala. Kahit pa naprotektado ka ng mga disipulo, pagtangan ko mikropono, taglay ko ang dilang hukom, tanggal pagka-demonyo mo. Susubukan mo ako, nako, pakitodo mo nang maipamukha ko sa iyo ang pagkabobo mo. Kolabo ng Cavite at ng Cagayan de Oro, to libangan na sa aking mga bantigma ang bersikulo. Para bang senakulo, walang maaaninag, naawa imposibleng meron pang mapapanatag. Dahil takot ang itatanim sa isip ng mga nilalang na sa laro ay imposibleng pumasa. Her name, Caviteñong mandirigmang kompositor, taga-supil sa laro ng mga bobong impostor. Kaya wag nang umapila ang mga utak manipis, durog ka sa'kin sa tulang mabagal man o mabilis. Kapag ako na ang siyang nagpakawala, manganganib ka sa aking nagbabagang kataga. At tagligo ang kaalamang wawasak sa inyo, nilalaman kulang ang haharang sa daanan ko. Di ka pa sapat sa akin, kaya wag kang magyabang. Para kang batang mahina, wag kang magpiling halang. Hindi ka aarok sa akin kahit na anong gawin. Para kang patapangan, malakas lamang ang dating. Pagkat papunta ka pa lamang, pabalik na ko tanga. Narating ko na ang pinakamataas na sanga. Sa pag-ukit ng mga parang handa ng pumaslang. Kalidad ng antas mo'y sadyang napag-iiwanan. Dalasan mo ang pandinig ng iyong maintindihan, na hindi ka aangat kung utak ni walang laman. Ang manalo kay sadyang napakalabong maganap. Isagad mo man ang husay mo, hindi pa rin sapat. Isa, dalawa, tatlo, Warlord ang pangalan ko. Ako'y rapper sa Pinas na may malimpaktong liriko. At kung animal kasama ko, pues tawagin mo kung Noah. Kasi ako ang gagawa ng nakabaong mong bangka. Kaya pag lumaban ka, ika'y nagpapatiwakan. Para kang nagbigti gamit ang PC ni Rizal, kriminal. Nakos larangang ganito sa sobra ko kadelikado, takot sumunod aking anino. Kaya tunghayan ninyo ang aming kakaibang kulabo. Panginoon ng digmaan, dilang hukom na tinustado. Panigurado, hukom bitay ang hatol mo. Pag sinubukan mo, sumawalas 12 testamento. Ano, sabi ko inyo na bang nakita? Kaya di Oro at Cavite ay pinag-isa sa mapa. Ito ay tanda ng aming pagkakaisa. Katabi ni ang mundo pag pinagsama ang pwersa. Ito'y kulabo ng mga mababangis na mga makata. Kung tula mo yan langan, hindi ka pwede dito bata. Magmumumog ng dugo ang gustong makipagsabay. Di kay mapaparalisado bago mapatutunay na kaya mong balbagin ang sedimentado. Kung tugma ang sistematik, kung tulang ay di mo kayang magawa. Abay babagyuhin ko lang, gusto sa'kin magpahangin. Baka mapatulang kita ko lang ang 1,000 ama namin. Si Sakir may galing Cagayan de Oro, Mindanao. May kasandubong Caviteño sa bagsakan ay uhaw. Pag kami ang sasagasa, ikaw ay masusukli. Masasapawan mo lang kami o magpapatuloy kang uli. Unang buhay kahusayan, ang kanin ay karangalan. Gusto mong maging sahog, kumakatas ako ng kalaban. Ngayon mo lang maririnig na nagsamang Diablo at Rebelde. Matitikman mo ang bangis ng Cagayan de Oro at Cavite.